Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2010, nang ma-diagnose na meron kang cervical cancer. May in-advise ang doktor na medication para sa kondisyon mo. Nakatapos tayo ng chemotherapy at radiation therapy. Naging okay ka sa loob ng 6 na taon. Akala natin ay ayos na ang lahat, pero hindi pa pala. Taong 2016, isang araw ay nagulat na lang tayo nang makaramdam ka ulit ng kakaiba sa katawan mo. Nagpatingin tayong muli at doon ay nalaman natin na bumalik pala ang cancer mo. Nagpa-chemotherapy ka ulit pero mas malakas na gamot na ang ginamit sa'yo. Doon namin nasaksihan ang pagkalagas ng buhok mo at sobrang panghihina ng katawan mo. Nakatapos ka ng 6 na session ng chemo, pero sabi ng doktor, hindi pa rin nagbago ang bukol mo. Binigyan ka na lang ng gamot na iinumin mo sa bahay para maibsan ang pananakit. Pero kapag sinumpong ka, muling mananakit ang puson at tiyan mo. Taong 2018, ilang beses kang na-admit sa ospital para masalinan ng dugo. Bumalik tayong muli sa doktor dahil sabi mo, hindi na kaya ng gamot ang sakit na nararamdaman mo. Madaming laboratory tests ang ginawa sa'yo. Sinabihan tayo na ikikimo ka muli. 4 na sessions yung unang cycle nito. Pumayag ka naman dahil ang sabi mo ay gustong-gusto mong gumaling. Pero nakakadalawang sessions ka pa lang, may iba ka na namang naramdaman. September 5, 2018, 2:00 ng madaling araw. Ginising kami ni Daddy dahil hirap ka daw huminga. Dinala ka namin sa ospital para mapa-oxygen. Kinausap ni ate ang staff ng ospital kung pwedeng i-oxygen ka sa ER kahit mga ilang oras lang. Hindi ka kasi pwedeng i-admit noon dahil may schedule ka ng chemo kinabukasan sa ibang ospital. Naghanap na din si ate ng oxygen na pwede nating dalhin sa bahay in case nasumpungin ka na naman. Inuwi ka na namin sa bahay. 9:00 ng umaga, ipinakabit mo ang oxygen dahil hinihingal ka na naman. Pagkatapos nun, umidlip muna ako. Kailangan ko kasing pumunta ng ospital sa tanghali para ipa-cancel yung chemo session mo. 11:30 a.m., nagpaalam ako sa'yo. Nay, aalis muna ako ha. Si ate muna magbabantay sa'yo. Ang sabi ko. Ingat ka. Ang sagot mo sa akin. Habang nakapila sa ospital, nakatanggap ako ng text message galing kay ate. Klang, umuwi ka na. Ang sabi sa text. Parang nagtaka ako
Kung ano-anong bagay ang pumapasok sa isip ko. Nag-reply ako kay ate. Bakit te? Ano nangyari? Nag-reply si ate. Wala lang, basta umuwi ka na. Dali-dali akong lumabas ng ospital. Halos tumakbo na ako papunta sa istasyon ng LRT. Inip na inip ako sa biyahe. Pagbaba ng istasyon, sakay agad ako ng jeep. Habang nasa jeep, pinipigilan ko ang pagtulo ng luha ko. Ano ka ba? Mali ang iniisip mo. Yan ang sinasabi ko sa sarili ko habang pilit kong tinatatagan ang loob ko. Nung malapit na ako sa kanto natin, pinilit kong tumahan. Ayaw mo kasi na nakikita akong umiiyak. Pagsakay ko ng tricycle, tumawag si ate at ang sabi, "Nasaan ka na ba?" Sabi ko, "Eto, malapit na." Pumara na ako. Pinilit kong ngumiti pagbaba ng tricycle. Pero nagtaka ako nang makita ko ang mga kamag-anak natin na nagkukumpulan sa harap ng bahay natin. Nakita ko rin na namumugto ang mga mata nila. Pagpasok ko ng pinto, nakita na kita, Nay. Nanlumo ako. Hindi na kita inabutan na humihinga. Inalalayan nila ako palapit sa'yo. Niyakap kita, tinawakan ng kamay mo. Nanay, nandito na ako. Paulit-ulit na sabi ko. Kahit hindi ka na humihinga, alam kong ibinigay mo na ang buong lakas mo para mapiga pa sa huling pagkakataon ang kamay kong nakahawak sa kamay mo. Yun na siguro ang nagsilbing paalam mo sa akin. Ako na iyong bunso. Klang, hinintay ka lang niyang makauwi. Saktong pagbaba mo ng tricycle, dun lang siyang nalagutan ng hininga. Ang sabi ni ate. Iyak ako ng iyak. Akala ko tanggap ko na. Akala ko kaya ko na, pero nanay, sasabog pa din pala ako kapag totoong wala ka na. Mahirap at sobrang sakit. Walang kasing sakit. Nay, alam namin na mas maraming paghihirap ang dinanas mo. Ngayon wala ka nang mararamdaman. Wala nang hirap. Tapos na. Tapos na ang laban mo sa sakit. Tuluyan ang natuldukan ang pakikipaglaban mo. Matagal-tagal na din naman tayong lumaban sa sakit mo. Hindi tayo basta-bastang sumuko. Mahirap mang tanggapin. Marahil ito siguro yung paraan ng Diyos para matapos na ang paghihirap mo. Magpapakatatag kami, nanay. Pangako yan sa'yo. Miss na kita ng sobra. Walang sino man na makakapalit at makakapantay sa isang katulad mo. Paalam na, nanay. Ang iyong bunso, Clarissa. Ang bukas na liham na ito ay ipinadala sa atin ni Clarissa Adahar, isang tambalanista. Tagos sa puso. Maswerte tayo na mga may magulang pa, mga kaibigan. Nakakabwisit yung cancer, no? Napaka-traidor na sakit niyan. Nakaka-lurky. Nakala mo okay ka, wala kang nararamdaman, tapos minsan magpakonsulta ka, sasabihin sa'yo meron kang ganong sakit, no?
realization, pahalagahan, mahalin natin, diba? Respeto natin ang ating mga magulang habang nandyan pa po sila. Alam mo, yung isang tinuturo ng kwento ng Mahiwagang Burnay is that while you're still living, laban lang ng laban. At yun yung ginawa ng nanay mo eh, di ba? At yun yung itinuturo sa ating lahat na habang nabubuhay tayo, may pag-asa pa, kaya laban lang ng laban, di ba? So, nakita naman natin ilang years din na struggle ng nanay mo. Nakita natin sa nanay mo yung determinasyon niya. Gusto niya pang mabuhay eh. Correct. Gusto niya, laban tayo, sige, go, chemo, ganyan. Masakit daw yun eh. Ano daw yun eh, masakit daw talaga eh. Oh well. Masakit, magastos. Tsaka lupay-pay ka talaga doon kasi Totoo. ang cancer sa katawan kasi natin, yun yung mga cells na patuloy siyang nag-grow. Kasi yung normal cells natin, eventually, pag nagbigay signal yung katawan natin, namamatay siya eh. So yung cancer cells, tuloy-tuloy yan. So dumadami siya ng dumadami, nagmo-multiply siya. So kaya pinapatay. So yung katawan natin, pag kinikimo ka, pinapatay yung cancer cells, kaya maapektuhan din yung pati yung mga normal cells. Kaya hinang-hina yung Para ka daw binubugbog yung feeling. parang ganon. Grabe, no? Sa bagay, isang turok nga lang, sakit nun. Paano kung galawin yung buong katawan mo? Ano ka ba, namatay lang yung kuko mo sa paa, di ba? Paano pa yung ayugin yung buong katawan mo, di ba? So, at least lang, yun yung itinuro sa'yo ng mama mo, di ba? Mahaba pa yung buhay na tatahakin mo, hindi namin alam kung ilang taong ka na, bunso ka, so ibig sabihin na you have your whole life ahead of you. It's just very sad na hindi makikita ng nanay mo yung mga magiging success mo, yung susunod mo mga magiging jowa, may dimple ba siya, mayaman, mahirap, mabaho yung gilid ng ilong. hindi niya lang nakakalungkot pag isipin mo hindi niya masasaksihan hindi niya masasaksihan. Pero pag nagdadwell kasi tayo doon lagi, doon sa fact na hindi niya masasaksihan, lagi mo nang iisipin, di ba, na may nakatingin. May ano ka, may taga-pray, may taga-pray ka na. Although of course it's just easier said than done. Hindi ko naman pwedeng impose sa'yo yan, na sabihin sa'yo lagi na okay lang yan kasi hindi naman talaga okay. Dadating yung mga panahon, kahit ilang taon na yung nakalipas, iiyak ka pa rin, di ba? Maalala mo at mamimiss mo talaga siya. So we pray that you will be able to endure the pain, to endure whatever it is that you have to go through with the loss of your mother. Again, yung ganitong klase ng kwento, yung story mo, Klang ba? Klang. Clarissa. Yan, nagbibigay sa amin ng realization sa maraming tagapakinig ng programang ito na pahalagahan po ang buhay natin. Di ba minsan nagreklamo tayo, ano bang buhay meron to? Di ba, ano ba yan? Puro na lamang problema. Ano ba yan? Ganto na naman. Puro reklamo tayo sa buhay. Hindi natin naiisip na may mga taong gustong i-extend ng kanilang buhay. Correct. Pero may hanggang doon na lang talaga. Ikaw, masigla kang, di ba, nagising kanina, nagreklamo ka lang kasi pritong itlog na naman ang ulam. Di ba, nagreklamo kasi wala kang load. Nagrereklamo ka kasi may pimple ka na naman, di ba? Di ba, pintas ka ng pintas, puro angal ka kasi mahina yung internet. Ng mga diba? ganun, di ba? Nairita ka kasi ang init ng sinasakyan mong FX, di ba? Pero ang hindi mo alam, mayroong mga ibang tao na mas matindi yung pinagdadaanan ng gusto nila ma-experience yung init ng UV Express. Ang gusto nila ma-experience yung paulit-ulit na ininit na itlog. Yung pang-apat na init, pang-limang init, hindi pa maubos-ubos. Kasi gusto nilang mabuhay pa. Ikaw na nabubuhay, di ba? Ang dami mong reklamo. Puro ka angal sa buhay. So, ikaw na nagising kanina, di ba, malinaw mong nakita yung almusal, nakahain sa inyong pagkainan, magpasalamat ka kasi na-experience mo pa yung almusal kanina. Correct, di ba? Rereklamo ka kasi although nakakareklamo naman talaga pagdating sa lunchtime, yung almusal mo na itlog, di mo na ubos. Pinabaon sa'yo ng nanay mo. Nakakareklamo naman kasi talaga. Pero come to think of it, pag-uwi mo, ganun ulit. Ganun pa rin sasabihin ng nanay mo, hindi mo na ubos ubusin mo yan. Di ba? Nakakalungkot yung mga fried chicken na masarap nung bagong prito, pero pagdating ng lunchtime, di ba, ang lamig-lamig na, tapos mukha na siya nilapastangan. Nakakareklamo talaga. Pero maswerte ka pa rin, may kakainin ka, maswerte ka pa rin, may panlasa ka. Tama. Di ba? Hindi mo kailangan, meron mga ibang tao na yung food nila kailangan i-process, kailangan durugin, kailangan maging liquid form kasi hindi na sila nakakanguya. Tama. Yung mga ganun. So yun yung gusto naming sabihin sa'yo. Nakakatawa yung mga binigyan
naming example, pero ang gusto lang namin na i-focus mo, kung saan mag-focus ka, is yung mga blessings na meron ka. Of course, generally, yung buhay mo na meron ka ngayong araw na ito. At kung meron ka pang mga magulang. Yes. Kasi alam mo, parang you can never grow, parang, ano ba yung English nung ano? You can never, you can never. Parang you're not too old to have parents. Parang, diba, parang kahit na nasa 40s ka na or 50s. Basta nandiyan yung nanay at tatay mo, feeling mo bata ka pa rin kasi protektado ka pa rin, no? Oo, parang hindi ka, walang gets mo? Yung parang kahit na at 50 years old na feeling mo may wisdom ka na, ang dami mo nang alam sa buhay, 'di ba? Syempre 50 ka na. Pero parang laging kailangan mo pa rin ng ng nanay mo. Na kailangan pa rin ng yung kailangan pa rin ng go signal niya o kaya opinion niya. Kasi ako yun yung na-realize ko na parang 40 na this year. Kung tutuusin, di ba? Parang madaming decisions na pwede ko nang gawin mag-isa. Tama. Pero na-realize ko that most of the time, I still ask my mom. Which is good. Which is a good sign. Talagang talagang iba talaga kapag ka merong parents pa. Kaya habang nandyan pa, nabubuhay, di ba? Nakakasama, pangalagaan, namnamin. Tama. Iparamdam ang pagmamahal. Yan. Gusto ng mga magulang yun na kinukonsulta pa rin sila para, di ba, maramdaman nila na nandyan pa rin kayo at hindi nyo sila totally iniwanan kahit may kanya-kanya na kayong pamilya. Correct. Pero minsan kasi, wag din naman masyado yung over din naman yung pangingialam. Malaki ni anak mo. Diba? Actually, para-paraan lang nila yan para manghingi ng pera. Anak, may problema ka ba? Baka sakali may tutulong ako, siyempre, pupunta ka sa bahay. Anak, wala na kasi akong pang-grocery eh. Okay lang yun, naglalambing Segue lang. Lambing-lambing lang si mother, mamimiss mo yan pag nawala siya. Oo nga. Diba? Malulungkot ka kasi hindi mo man lang napagbigyan. So kapag ka nilalambing ka at meron naman, bakit naman hindi? Kung wala, ipaliwanag mo din sa magulang mo na hanggang dito lang talaga yung pwede kong maitulong, diba? Ito lang talaga yung next month na ulit, gano'n. Oo, gano'n. So namnamin nyo yung yung pagkakataon na andyan yung mga magulang nyo kasi ang pangit ng pakiramdam talaga na habang nagkakaedad ka para nagkakaroon ka ng regrets na sana yung mga success ko na ibahagi ko sa magulang ko pero wala na sila. Correct. Tama yun. So kapag ka nagreklamo siya si nanay o si tatay na yung electric ban niya pumapaling na, isa na lang yung direksyon, di ba? Pipitik-pitik pa. Di ba? Naka-rubber band, naka-tape, may tali. di ba? May tali, di ba? Nakatali pa doon sa may bintana. Ganun tayong Pinoy. Sa ibang masyadong hindi sila ganun, no? Na Yung electric fan nila. Mayaman kasi sila, dali-dali na lang palitan. Oo, tayo minana pa natin sa mga ninuno natin yung Hindi electric kasi fan tayo natin, mga no? Pilipino. Kasi ipapa-rewind lang, ganun. Oo. Ganun talaga. Pag nasira. Kasi di ba tayo, Hindi, ipa-rewind mo yan. tayo mga Pilipino, mahilig tayo na magsalba ng mga ng mga gamit. O pwede pa to, ganyan. Ma-repair lang. Diba? Sa baboy na nga lang di ba? Pag hindi na pwede, anong gagawin? Pribrituhin. Pag may natira pa mga balat-balat, anong gagawin? Gagawin chicharon. Di ba parang... Pampalasa sa ampalaya. Idagdag sa munggo. Diba? Ganon tayo. Mapanghinayang kasi tayo lahi eh. So kapag ka ang nanay mo at tatay mo ganyan na yung lambing sa'yo, kasi electric pa nila, brum. Tapos isang direksyon na lang. Yung hangin nga patalikod eh. Di ba? Yung mas hindi siya nagbubuga ng hangin, kumukuha siya ng hangin. Baliktad. Exhaust pala. Oo, exhaust na yung datingan niya. Huwag ka nang wag mo nang sigawan. Sisigawan mo pa eh. Kasi naman di nyo inaalagaan yung electric pan. Hindi nyo man lang malinis-linis. Oo, di ba? Sisigawan, magkano lang ba yun? Kaya mo nga lumabas, kumain sa labas ng magkano nilabas mo sa mga kaibigan mo eh. Tama. Ito electric fan lang, nagtitiis nga sobrang init, nagjajabar na ang kilikili ng nanay mo, ayaw mo pang ibili. Di ba? Tapos nagagalit ka kasi lagi amoy pawis. Hindi mo nga binigyan ng electric pan eh. Sige ka, nasa huli yung pagsisisi. Sabi nga ni Tanghenyo. yun. 'Di ba na kailan pa sa 'di ba pag every time na makakakita ka ng electric pan iiyak ka. 'Di ba pag nawala siya? Iwasan mo na sa mall yung appliance center. Oo, ayaw mo kasi maalala. Kasi maalala mo Hindi yung ka kakain moment. sa karinderya may electric fan.
Ayaw mo na. 'Di ba? Titiisin mo na yung init. Totoo yun. Iparamdam natin sa mga magulang natin na mahal po natin sila. Huwag natin silang paiyakin. Huwag natin silang bigyan ng sama ng loob hanggat maaari. Correct. At sa mga magulang din na minsan may mga pagkakataon na nagtatampo kayo sa inyong mga anak, normal lang naman talaga yun. Pero intindihin nyo din na may sarili din silang buhay. Yes. Ganun yun. O siya, Kabisyo, sana po okay sa all right ang inyong morning today. Huwag kayo masyado mainit ang ulo ha. Smile! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang walang problema. Hey! Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.